What is up mga ka-rider? This is your boy again, Anonymous Rider PH. Nandito tayo ngayon sa San Nicolas, Pangasinan. Makakapunta na rin tayo ng Maliko Road dito sa Pangasinan to Nueva Vizcaya Road. Well, actually itong kalsadang to is bagong kalsada. So tagusan siya ng Nueva Vizcaya, Santa Fe, hanggang dito sa San Nicolas, Pangasinan. So ito yung tulay, dito sa tulay na to, dito sa San Nicolas, Pangasinan, Barangay Santa Maria. Kasama ko yung mga pinsang ko. Ngayon si Papa yun nandun sa una gamit yung NMAX version 2 natin. And then ito si Uncle, kasama yung isa ko pang pinsan, naka Honda TMX. And then itong si pinsan kasama yung mister niya. Ito naka Honda Click dito sa harapan ko. Ayan, umpisa pa lang, dito pa lang tayo sa paanan ng bundok. Ayan, sigsag na agad yung kalsada. So doble ingat lang, may mga buhangin. Naramdam ko na rin yung lamig ng panahon. So kung napapansin nyo pala, yung una nating punta rito is nung kasama natin si Pamangkin. Yan si ka-rider, si Edison. So naka-ano siya, naka Suzuki X4 siya noon, 2-stroke. So hindi kinaya ng motor niya nung umakit kami rito. Nandito sa taas may overlooking dyan. Lalaro lang tayo sa second gear. Yun, ang ganda na ng view rito. Ayos. Ito may locals na nakatira dito. May kapihan. Ayos. Ayoko bumangking dito ng sagaran. Putik na yan. Semento na, tapos ano pa, buhangin pa. Konting ingat na lang guys kapag pupunta kayo rito. Yan, para siyang Little Baguio. Yan, mukha siyang ano eh, yung parang kalsada ng ano, ng Cannon Road. Wala pa masyadong pupunta rito. And still developing pa tong lugar na to eh. Lalay lang tayo sa pagtakbo. Okay, let's go. Counter flowing tayo. Medyo kinakabahan kasi tayo sa kurbado eh. Walang ano eh, walang buwelo eh. Well, aminado naman tayo, di naman tayo ganun kagaling sa bangkingan. Unlike before, na medyo malakas pa yung load natin ngayon, na kumbaga graduate na tayo dyan. So, tignan muna natin dito guys. Yan po. Yan natin dito. Oy, ganda. Bangin. Mas maganda sana kung wala yung ano eh. Yung views to no. Ganda. Maano lang eh, maulap. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, never run. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your heart. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, hoping when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. Okay, so nandito na tayo sa Mangili tindahan. Yan, so Heritage Park. So meron dong ano, World War II tank. Tignan natin. Hindi mo kayang ipasok yung motor mo dyan? Hindi ko kaya yan. Oo. Delikado. Tip lang yan, daming pine trees dito. Yan, yung pababa rito mataas. So punta natin yung World War II tank. Tara. Okay, so there's a lot of pine trees over here. Pababa. Ganda. Yun, may World War II tank dun. May mga tents dun, no? Pwede kayo mag-camping dito. Ayos. RG, oh!
World War II tank. Makakasat tank rito. Tingnan natin yung loob. Bakitin natin. Itsura ng loob. Itsura ng loob dito. Yan siya. Siguro lagyan to ng mga ano dati. Lagyan siya ng mga bala. Wala kang tibay-tibay niya. Atin yung loob. Yeah, nasa loob tayo ng tangke. Ito yung cannon. So, iikot to. Angas. So, ito. Hindi na siya nabubuksan. Wait, ang dami ng vandalist dito. Yun o, sa loob tayo ng tank. Sumasama ka pa sa vlog eh. Yes ka muna dyan. Si Raul. Screensaver yan. Makapal. Kapalangan nito. Kapalang bakal. Nakikita mo rito. Ay, may mga tama nga siya ng bala. Ito. Kung nakikita nyo sa camera yan, yung bilog na yan. Tama yan ng bala. Mga lubog-lubog na bilog. So, paano tayo bababa? So, American World War II tank. Ayan yung number nya 3468. Dito lagyan na ng mga artillery. Yan, mga bala. Kita nyo yung tsura ng dito nila pinapasok yung bala. Kapal ng mga bakal no, no? Hindi talaga tatagos yung bala dito. Parang winelding na. Mga renovated na tong tangkeng to, ibang welding na siya. Baka dito sa loob. Baba tayo. Baba. Ito ang loob ng tangke. Nakapansin nyo. Ito, pinapasok yung bala. Ang liit lang pala ng bala nun. Kaya lang kalaki yung bala. So, ganyan lang siya kaliit. Pasok siya dyan. Tama ba? Or sa tingin ko binubuksan to eh. Bubukas to. Tapos ganyan kalaki yung... Siguro malaki talaga yung bala. Well, kailangan na tayo sa labas. Sure niya. Palubog na yun. Smoking area, buti na lang meron silang filtering box dito. Okay mag-camping dito susunod. Puro ano dito, puro pine trees. Yun, 20 pesos pala yung entrance dito pag pupunta kayo. Yan, 20 pesos per head. Yan, pwede na kayo rito mag-camping, sightseeing, tsaka napakalamig ng klima dito. So may enjoy nyo rito yung nature. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. Hey! 1, 2, 3. Nagatayo ka mo! Kain mo tayo cup noodles. Bulalo sinusupsup.
Sabi ko yung sinusop-sop, hindi yung cup noodles. Kainin na agad natin. Let's go. Alright, so magdidikit tayo ng sticker dito. So mukhang konti pa lang yung mga nagdidikit ng sticker. Okay, magdikit. Yeah. Okay, let's go. Maliko. Historical place pala to, no? Ano? So mga yuli, tindaan heritage. So naging ano siya, base camp siya ng mga sundalo ng World War II. Ayan, ito yung tangke natin kanina. Sinakyan. Ayan siya ngayon, oh. Pinasok natin kanina. So mga American troops. Ito yung mga naging ruta nila. So dito tayo dumaan kanina sa Santa Maria. Yun yung tulay. Shoutout sir, RG. Ha? Hindi na-active eh. Pero nag-RG rin ako. Batch 39 sir. Eh, Sir Win, governor din ako mo? Yung power lang version 2. Yan. So shoutout sa inyo sir. Maliko Road. Taga saan ka dyan? Sa Quezon City pa sir. Nagbakasyon lang dito ng ano. So, sir, subscribe sir, subscribe. Thank you. Ano? Thank you. Thank you sir. Shoutout. So labas na tayo. Balik na tayo dun sa ano natin. Balik na tayo dun sa pwesto natin. Hi vlog, welcome to my guys. Hi vlog! Welcome to my guys, shutdown. Shutdown please. Pa-shutdown. Kapal lang mo, kaya ang lamig. GG, putik na yan, naka-jersey lang tayo guys. Para nagdoble tayo ng ano, jacket. Solid. Mas malamig dito kaysa sa Baguio. Nginig ka talaga. Hi guys. Oh? Action star ah. Robin. Bulo. Siyempre anonymous yan. Patry nga ako uncle. Bike siyang bigas. Video mo, anay. Naka-video ka yan? Oo. Neutral mo. One down? Patras. Patras lahat yan. Walang reverse yan ah. Apat na. Ba't sila lahat? Wala na oh. Vibrate. Yung sa akin mabibrate. Annyeonghaseyo. Masarap i-build na classic. Yeah, yun na yung amog. Zero visibility na doon, no? Yes, sir. Namunta tayo sa amog. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Di na pwede pumunta nga ng Baguio. Di bago ng Baguio, undeveloped pa yung lugar. Panalo dito, Maliko Road lang. Pilapil talaga yung nature, so hindi pa develop kasi yung lugar. Wala pang mga bahay, wala pang mga establishment. Just nature, kumbaga. Yan, nag-iisa lang tong tindahan dito.
Oh, ang ganda, panalo. Zero visibility na yan, no? Lalo na doon, hindi na siya nakikita, oh. Ano? Ganitong sa Sagada, eh. Oo nga, eh. Kaya nga, eh, may mas malapit na. Sa Baguio, wala nang ganito kasi sa Baguio. Develop kasi yung Baguio. Ay, nakakit siya. May mga tao pa sa... Ay, si Uncle. Diyan natin. Kaya, kita si Uncle. Sige, let's go. Hey! Nakakiyat. Hindi ko kaya sa motor kaya. Matik na yan. Kaya tayo na stack up yung 4 wheels doon sa taas. Yeah. Kunyari, hirap na hirap. Ang tulos ng chinelas. Kabig na tayo sa motor natin. So ayun, tapos na tayo dito sa Mangili, tindahan Heritage Park. Ayun, so papalit ko muna yung GoPro ko dito sa helmet natin. Okay. So may pupuntahan pa yata kami, Maliko Viewpoint yata. Kala ko babalik kami doon sa dinaanan namin kanina. So konting ingat lang dito, baka may kasabay. Sa wakas, putik na yan, nagkaroon din ng pakatag. Oh, grabe yung hamog. Grabe, zero visibility. My God. Mo na makita. Gagi. Well, let's go. Woo! Grabe, zero visibility. Ito, Santa Fe. Dito. Istilahan dyan. May mga bahay-bahay din dyan yata. Dali. Higa ako. Ay, hindi pala pwede. Sige. Dito ka sa kabila. Dito, Japanese ride. Tira ka. Tendo kayo. Ah, grabe. Okay, so may tindahan dito sa may Barangay Maliko. Yan, mga tindang gulay. Ay, wow, ang daming gulay. Ito, pang sangyup, oh. Yan, sila may brown rice. Magkano po yung brown rice niya, Nay? 10 pesos lang. Ito, balon-balonan. Tsaka chicken curry. Chicken curry ho, no? Organic, yung mga gulay.
Dali na, magsangyap tayo. Meron sila ano, ayan. Yan, mga kamote. Literal mga kamote. Tikman mo yan ako. Parang kamote. Anong gulay ito? Cauliflower, ay broccoli. Broccoli. Ay, broccoli yan? Nakaangat lang eh. Ay nga pala. So magbigay tayo ng sticker dito. Yan o, kauna-unahang sticker dito. So dito, ganito kaganda rito. Pala oh. Dami na palang bahay dyan. Tao nga talaga rin, tikadon pala. San Nicolas pa rin to, hanggang? Yes. Oh? Boundary daw. So hindi masyadong visible ngayon, mahahamog. Yan, pwede mo kikwa. Lakan na hindi ka. Ah my god, zero visibility again. Wala makita. Yeah, let's go. Okay. Konting alalay lang. Lamig, ayoko magtanggal ng helmet. Lamig. My god. May record ba tayo? May recording. Grabe, zero visibility rito. Yun o. Nalo, panalo. So may mini waterfalls dito. Rainforest. Tagon-tago. Bino ng tubig oh. Alright, so kagaling namin dun sa may waterfalls and kakain muna kami. So may kainan kami pupuntahan. Siguro around dito lang din sa may Maliko. Banking oh. Oo, banking oh. Barangay Maliko and hahanap tayo ng mapapagkainan. May mga bahay-bahay dito. Solid. May greenhouse ano dito. Farm. Wow, ganda. Ay, yung kanin. Brown rice. Brown rice, brown rice. Manan, manan. Muna kayo. Manan. Kakain na. Bala kayo dyan. Ay, yung kanin. Ulam natin, dinuguan, tsaka balon-balonan. Sarap naman brown rice. Brown rice. Ito ng bigas nyo, brown. Kulay brown. Kala mo sunog. Kain mo na. Sabaw nila. Ikit ng sabaw. Liit. Sarap nilaga. Wala sila, walang carrots eh. Sarap sabaw nilaga. Alright. Ay, sige, ingat sir. May nangingi ng sticker? Yung mga yun oh. Binigyan ko ng sticker. Humingi. Alright, so yun na nga. Nandito pa rin tayo sa Barangay Maliko and pauwi na tayo. Still zero visibility pa rin dito sa Maliko. Picture. Okay, so pauwi na tayo. And ayun na nga. Yay! Woo! Sarap. Grabe kang tayo galing kanino.
Taas din pala nun. Ano? Ganda! Solid men, solid. No. Oh my god. Lalo. Look at the view. Shucks. Grabe. Oh my god. Yan, nakaka-amaze. Maganda rito, mabagal yung under nyo para ma-enjoy nyo talaga yung overlooking. Ayan yung view. Kita nyo naman yung tsura ng mountain range dito. Panalo talaga. Kita nyo naman gaano kaganda yung view. So dito ko na lang tatapusin yung vlog. Yan, don't forget to like, comment, and subscribe. Anonymous Rider PH. Siyempre, don't forget to click the notification bell para sa susunod pa nating mga vlog. Updated kayo sa mga lakwatsa natin soon in the future. Siyempre, always remember, ride safe always. Yes sir, peace. Let's go, let's go. Abulin natin sila.